Ito po yung kanilang pangalan at contact numbers. See? Dito kami ngayon sa Masaya Cove. Kasama ko si Bibi ko. Bibi! Ingat, Bibi. Mabigat yung dala mo. At dyan kami bababa. Ganda. Oo, bahay dun sa taas. Nakita nyo, bahay sa taas. Tignan mo yung dalawa namin kasama. Nag-aura-aura na. Ayan, no? Busy. Meron din dito papunta sa taas. At saka meron dito pwedeng upuan. Kunin nyo na yung gamit nyo. Mauna kami bumaba. Meron silang duyan. Kami bababa. Habang pababa kayo, ang view nyo dito ay dito sa kabila, ang Thomas Hill. Ayan. Tapos, ginawa naman nila ng stairs. Dito naman sa kabila, ang Cabalatian Island. At may bahay sa tuktok. Sila dito. May CR, may water source, may tubig, pwede kayong magluto. Kaya din sila. Wow. Ito yung mga cottages nila dito. Nice. Ang ganda ng dagat. May mga doggy. Hi, doggy. Wow. May duyan. Doon kami galing kanina sa taas. So pag dito ka sa baba, ito yung view. Bibi. Sama ko si Bibi. Nabi ako na? Yung sand niya, oh. Oh, maliit lang siya pero maganda. De, picture. Pacific Pangasinan Coast Trail pala. Kala nyo meron kayo, meron din kami. Sunda. Be picture. Kaya. Uy,
Butuon. Sige. Sige, kiss the wall. Dito, bakit walang daan dito? Nice one. Kabalatian Island. San Isidro, Matuangos. Ano siya? Hehe, kaway-kaway. Kaway-kaway dyan, bibi. Nice one. Sige.